Sekabubay na uluniw kasing usul daw galing na di ka makaudas. Abu di ka kaninilaan o karungan ka na madulo siya kasagtan niya kasising kasalihan. Wah, ginanik kada ka benar mga dato. Sobrai, apa niyo sa walay, aliskan yan, kaalis-aliskan yan, iyugi karungan yan, agudiskan yan, kaninilaan, karungan yan, naluniw sa kanyan sa walay, na madulo siya sa kanyan sa tandiya kasising yan sa niya. Allahu Akbar. Nagiti sabab at tigakan pinalamatin niyo sa mga karungan niyo o kagwa niyo kauyagan, auda kanunian iyogi, aguda kanunian relay, o di niyo kapiliw niyo sa walay, agudi niyo di kapan niyo kauyagan, na malulusakan. Kakagita benar untuk yang mga karungan niyo. Ikadua, nakagibas asubay na maning kauyagan, na siguradudan at pulang sa kanyan kung atas tanggungan yan, abnar kanyan ikarungan niya. Di dinamago ko kay balat na sugoy na yaman ang inakutaro to pa niya sa kabilar sulato abay balat na sa kanya na mamitisis kanya kung pinapakyan. Nag-beauty sabab asugoy so pinasumatian o sumay niyan pinapakyan na ayapot at pinalamatan niyan na si karuman niyan. Kakag-iulis ka niyan, karina na iyo, ulis ka niyan, kaiyugi karuman niyan, nas kanya naman rinibad sa kanya na malulusas